Isa ang TikTok sa pinakasikat na short form video app hindi lang dito sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Noong 2024 ay umabot na sa mahigit 1.5 billion ang monthly active user nito. Pero nung nakaraang buwan ay naging usap-usapan ang TikTok ban na nangyari sa US. Ano nga ba talaga ang dahilan at bakit gusto nilang iban ang TikTok sa Amerika? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan at ang mga bagay na dapat nyong malaman sa TikTok kasama na ang nakatakdang pagban nito sa US. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Si Jiang Yiming ang founder ng ByteDance, ang kumpanya sa likod ng TikTok. Ipinanganak si Jiang noong April 1, 1983 sa Fujian, China. Bata pa lang ay interesado na siya sa technology at programming. Kaya matapos graduate ng software engineering noong 2005 ay nagtrabaho na siya sa iba't ibang startup o mga nagsisimula pa lang na mga tech company sa China. Noong 2006 ay nagtrabaho siya sa online booking website na Kushun kung saan na-promote siya bilang technical director. Noong 2008 ay umalis siya sa Kushun at lumipat sa Microsoft dahil gusto niyang malaman kung paano pinapatakbo ang isang korporasyon. Pero umalis din siya dahil hindi niya nagustuhan ang mga nakakasakal na company rules dito. Lumipat siya sa Fanfu, ang pinakaunang microblogging website sa China. Pero di rin to nagtagal dahil nagsara ang kumpanya noong 2009. Matapos to ay sinimula na ni Jiang ang real estate search engine na 99fang.com, ang una niyang kumpanya. Sa 99fang, unang napansin ni Jiang ang unti-unting paglipat ng mga tao sa mga smartphone mula sa mga computer. Kaya nagsimula na din siyang mag-focus sa mga mobile apps at nakapag-develop ng 5 apps na nagkaroon ng 1.5 million users. Di nagtagal ay naisip ni Jiang na gumawa ng isang platform na pinapagana ng AI o Artificial Intelligence. Naisip ni Jiang na magtayo ng isa pang kumpanya para sa balak niyang gawin na platform. Para makapag-focus ay umalis na siya sa 99fang at kumuha na lang ng tao na magpapatakbo nito. At noong March 2012 ay itinatag niya kasama ang kaibigang si Liang Rubu ang ByteDance. Ang unang app ng kumpanya ay ang Nihan Duanzu o subtle joke sa Ingles. Isa tong jokes at humor app ng mga memes at short videos na nung kasikatan ay nagkaroon ng 30 million users. Pero ang naging pangunahing produkto ng ByteDance ay ang news aggregator app na Toutiao o Headline sa Ingles na inilunsad noong August 2012. Gamit ang AI at machine learning ay nakapag-generate ang app ng mga personalized news content para sa mga user nito. Nakagawa ang ByteDance ng makapangyarihang algorithm kung saan nalalaman nito kung ano ang gusto ng mga user base sa mga ginagawa nitong pag-tap, pag-post at pag-swipe sa app. Dahil dito ay madaling nalalaman kung saang balita interesado ang user at ito ang nirerekomenda ng algorithm. Habang tumatagal ang user sa paggamit ng app ay mas lalo pang nagiging accurate ang mga recommendation nito. At ang resulta ay marami ang na-addict sa paggamit ng Toutiao na noong September 2017 ay meron ng 120 million daily active users. Pero hindi pa kontento si Jiang sa tagumpay ng Toutiao dahil alam niyang magagamit niya pa ang mahusay na algorithm ng ByteDance sa iba pang app. Isa pa ay pangarap niya ring mag-expand ang ByteDance sa ibang bansa. Ang karanasan niya sa Microsoft ang nagsanay sa kanya na ituon ang paningin sa labas ng China at gumawa din ng isang global company na kayang makipagsabayan sa mga malalaking pangalan gaya ng Google at Facebook. Marami ang nahumaling sa app na Toutiao dahil sa nakaka-addict na algorithm ng ByteDance. Kaya naisip ni Jiang na pwede niya ring gamitin ang algorithm na to para sa iba pang platform. Napansin ng ByteDance ang kasikatan ng isang short-form video app na nakilala sa mga lip-sync music videos, ang Musical.ly.
Ang Musical.ly na ginawa ni na Alex Su at Lu Yuyang ay inilunsad sa Shanghai noong 2014. Bagamat sa China nakabase ay sumikat ang Musical.ly sa international market lalo na sa Amerika. Noong 2015, nagsimulang dumami yung mga tinatawag na musers o Musical.ly users na nag-lip sync sa iba't ibang mga kanta. Di nagtagal ay ito ang naging most downloaded free app sa mahigit 30 bansa kasama ang US, Canada, UK, Germany, Brazil, Japan at dito sa Pilipinas. Dahil sa kasikatan ng Musical.ly ay nagsimulang mag-develop ang ByteDance ng kaparehong app kung saan pwedeng mag-upload ang mga user ng mga short-form videos. Tinawag ang app na Douyin na i-develop sa loob lang ng 200 araw at inilunsad noong September 2016. Yung nakikita nating logo ngayon ng TikTok ay ang logo ng Douyin noon pang 2016 kung saan makikita ang letrang D na idinisenyo para magmukhang musical note. Ang letrang D ay para sa Douyin at ang tila na dobleng letra ay nagpapakita ng panginginig ng musical note dahil ang ibig sabihin ng Douyin sa Ingles ay shaking sound. Gamit ang kaparehong algorithm ng Toutiao ay madaling nalaman ng Douyin ang gustong content ng mga user base sa interaction nito sa mga video na pinapanood nila. At dahil sa dami ng mga short videos na mapapanood sa Douyin sa loob lang ng ilang minuto ay nakakakuha agad ang algorithm ng data sa kung ano ang gusto at ayaw ng isang user. Kaya naman kahit na marami ng short form video app noon sa China ay naging mabilis ang pagsikat ng Douyin na sa loob lang ng isang taon ay nagkaroon na ng 100 milyong users. Pero sa kabila ng tagumpay ng Douyin, alam ni Jiang na 1/5 lang ng mga internet users ang nasa China. Kaya nagdesisyon siya na ituloy ang target niya na global expansion. Gumawa ang ByteDance ng international version ng Douyin na tinawag nilang TikTok. Inilunsad ang TikTok sa international market noong September 2017. At gaya ng mabilis na pagsikat ng Douyin sa China, ay naging mabilis din ang pagsikat ng TikTok sa iba pang bansa sa Asia. At sa kabila ng malaking pagkakapareho ng Douyin at TikTok ay may pagkakaiba pa rin ang dalawang app. Bagamat pareho ang logo at interface ay may mga pagkakaiba ang Douyin at ang international version nito na TikTok. Unang-una ay maa-access lang ang Douyin sa mainland China, habang ang TikTok naman ay available sa buong mundo. Sa TikTok ay pwede mong i-search ang mga account at content sa buong mundo maliban lang sa mga Douyin account sa China at vice versa. Karamihan ng audience ng TikTok ay mga kabataan, samantalang mas may edad na ang user base ng Douyin. Sa katunayan nga ay ito ang pinakapopular na app para sa mga Chinese na edad 50 pataas ayon sa isang research. Mas pinapaboran din sa Douyin ang mga educational at skill improvement content, samantalang mas lamang naman sa TikTok ang mga artistic at entertainment content kasama na yung mga pagkanta-kanta at pagsayaw. At tingin ko ay mas maganda ang Douyin dahil mas istrikto rito pagdating sa screen limit. May parental control to na nagbabawal sa mga kabataang 14 na taon pababa sa pagla-livestream. May mga oras lang din na inilaan kung kailan nila pwedeng gamitin ang app at limitado lang sa 40 minuto sa isang araw ang paggamit nila rito. Kung ganito rin sana yung ginawa ng ByteDance sa international version ng Douyin ay baka nabawasan yung mga kabataan na addict ngayon sa TikTok. Bagamat sikat na ang Douyin sa China at ang TikTok sa ibang parte ng Asia ay nahirapan ang ByteDance na mag-expand sa iba pang foreign market, lalo na sa Amerika. At isang app ang nakita nilang makakatulong sa kanilang global expansion, ang Musical.ly. Kaya noong November 2017 ay gumastos ang ByteDance ng halos $1 bilyong para bilhin ang sikat na short form video app. Nung una ay hiwalay pa na nag-operate ang TikTok at Musical.ly. Pero sa huli ay nagpasya ang ByteDance na pagsamahin na ang dalawa sa iisang app at panatilihin ang pangalan ng TikTok. Inilipat sa TikTok lahat ng users, content, at ilang mga sikat na features ng Musical.ly. At dito na nga nagsimula ang pag-angat ng TikTok bilang isa sa nangungunang social media platform sa buong mundo. Noong 2018 ay nalampasan na nito ang Facebook, Instagram, Snapchat at YouTube sa dami ng download.
Noong 2019 ay ito ang naging pang-apat na most downloaded non-gaming app sa mundo. Pero simula pa lang to dahil pagdating ng 2020 ay mas lalo pang sumabog ang kasikatan ng app dahil sa nangyaring COVID-19 pandemic. Noong 2020 ay umabot na sa mahigit 2 bilyon ang nag-download ng TikTok sa kanilang mga mobile devices. At noong 2021 ay nalampasan pa nito ang Google bilang most popular website. Dahil sa tagumpay ng TikTok ay isa na ngayon sa pinakamayamang tao sa mundo, si Jiang Yiming. Noong 2024 ay pangatlo siya sa pinakamayamang tao sa China at pang-32 sa buong mundo na may net worth na $45.6 billion ayon sa Forbes. Ang sikreto ng tagumpay ng TikTok ay ang makapangyarihang algorithm ng ByteDance. Karamihan ng tao ay nasa For You page o FYP kung saan nilalagay ng TikTok ang mga content na alam nitong mai-enjoy ng mga user base sa mga nakaraan nitong interaction sa mga napanood na video. Sabi nga nila ay mas alam pa ng TikTok ang mga interes mo kesa sayo, kaya hindi ka mauubusan ng panonoorin dito. Sa FYP din makikita ang iba't ibang mga viral videos ng mga challenges, kanta, sayaw, filters at iba pang mga content. At dahil mas madaling makakuha ng views sa TikTok ay dumami rin yung mga TikToker o yung mga tinatawag na TikTokerist. Ang ilang mga personalidad na nakilala sa ibang platform gaya rito sa YouTube at Facebook ay gumawa na rin ng mga sarili nilang TikTok account. Kayo ba mga kasangkay? Gumagamit ba kayo ng TikTok o kaya ay naging TikToker din? Ano at sino yung mga madalas nyong pinapanood sa TikTok? Pakishare naman sa comment section sa baba. Dahil sa sobrang husay ng algorithm ng TikTok ay nagkaroon ng pangamba ang ilan para sa mental health ng mga user nito, lalo na yung mga na-addict na dito na halos maghapon ang nakatutok sa app. Isa pa sa kinakaharap na issue ngayon ng ByteDance ay ang nangyaring TikTok ban, hindi lang sa Amerika kundi sa iba pang mga bansa. Pero bakit nga ba gusto nilang i-ban ang TikTok? Now to President Trump's threat to ban TikTok, the widely popular but Chinese-owned video sharing app. Noon pang 2020 ay nagbanta na ang noon ay US President na si Donald Trump na i-ban ang TikTok o di kaya naman ay puwersahin ang ByteDance na ibenta to sa isang American company. Noong February 2023 ay ipinagbawal ni President Joe Biden ang TikTok sa mga government devices. Noong April 2024 ay pinirmahan ang batas na magbaban sa TikTok sa Amerika kung dito ibebenta sa isang American firm. Noong January 19, 2025 ay nag-shutdown ang TikTok sa US pero makalipas lang ang isang araw ay naging active ulito matapos i-anunsyo ni President Trump na i-delay niya ng 75 days ang ban ng TikTok hanggang April 4, 2025. Pero bakit nga ba nangangamba ang gobyerno ng Amerika sa sikat na short-form video app? Security concern ang pangunahing dahilan ng TikTok ban sa Amerika. Dahil isang Chinese company ang ByteDance, nangangamba ang mga mambabata sa US na baka i-leak nito ang mga sensitibong data ng mahigit 170 million TikTok user nito sa Amerika kapag inutusan sila ng gobyerno ng China. Meron kasing security law ang China kung saan lahat ng mga tech companies ay obligadong magbigay ng data na hawak nila kung kailanganin ng gobyerno para sa seguridad ng bansa. Isa pa ay pwede raw gamitin ng China ang kasikatan ng TikTok para magpakalat ng propaganda at imanipula ang opinyon at impluwensyahan ang pananaw ng mga Amerikano. Kahit nga dito sa atin ay talamak na talamak ang mga disinformation at fake news sa TikTok na talaga namang nakakaapekto sa pananaw at opinyon ng mga tao, lalo na sa politika. Maliban sa US ay may mga bansa na rin na nagban ng TikTok gaya ng India, Iran, Kyrgyzstan, Nepal at Somalia. Marami na ring bansa ang nagpatupad ng partial ban ng app kung saan ipinagbawal to sa mga government devices. May partial ban ng TikTok sa Australia, Belgium, Canada, Denmark, European Union, France, Latvia, New Zealand, Norway, Taiwan at United Kingdom. Kahit dito sa atin ay may isang congressman na nag-file para i-ban ang TikTok noong May 2024 dahil din sa banta ng national security. Kayo ba mga kasangkay? Ano ang tingin nyo sa nangyaring TikTok ban sa Amerika? Pabor ba kayo na ipagbawal din ang TikTok dito sa Pilipinas? Paki-share naman ng mga opinion nyo sa comment section sa baba.
Sa kabila ng mga kontrobersya na kinakaharap ngayon ng TikTok ay hindi natin maikakaila ang naging impluwensya nito lalo na sa mundo ng social media. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng TikTok? Pakishare naman ng mga kwentong TikTok ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.